Magandang araw uli po sa inyong lahat. Welcome po dito sa ating programang Men of Light. Ito po si Among Rao. Kumusta po kayo? Ito po si Father Deo Galang. Kumusta po kayo? At ito po si Among Ambo David. Kamusta po mga kaparokya? At welcome po dito sa ating dalawang kasamahan na nandito, mga dalawang gwapong pare at isang obispo. So pag-uusapan po natin ngayon ang Gospel Team Mark chapter 12 verses 28 to 34. Love of God and love of neighbor. Tatlong gaps po tayo. So, ang unang pag-usapan po natin, ang tututukan muna natin ay ang love of God. Ano ba talagang ibig sabihin ng love of God? Ito kata yung mahirap no? Dahil hindi mo nakikita, hindi mo nadidinig. Hindi Pero naman tumutugon sa'yo. Minsan po naalala ko kayo nag-sharing sa isang grupo na malapit sa akin. Sabi ko sa kanila, alam nyo, ako po ay nananatiling pare at ako ay nananatiling nagsasalita sa inyo hinggil sa salita ng Diyos. Hindi dahil sa mabait ako. Ako po hindi mabait, masungit po ako. Lalo pag gutom. correct. Hindi dahil sa marunong ako, marami pa po akong hindi alam. Sabi ko sa nila, ako ay nananatiling parit, nagsasalita sa inyo. Dahil ako ay naniniwala sa Diyos. Nakita ko siya, naranasan ko siya. At alam ko na totoo siya. Yan. Anong pero mo ngayon doon, Apondeo? Mahirap talaga yan. Pero sa totoo, mga kabataan ngayon, pero maya discuss din natin. They'd rather, kasi yung mundo ngayon, it grew up in a scientific orientation, no? Tayong lahat, we grew up in laboratories with May proof lahat. may proof, may the basihan scientific lahat. method, the mathematical method. May Even ngayon measurement. sa technology, it does not have to be understood well, but as long as it has the results. In technology, you don't have to explain how your cell phone works, how low yung computer works, but they see the evidence immediately before them. Kaya parang love of God, parang nagde-devil's advocate. It could be possible that it's also in a crisis much more than many years ago compared sa panahon natin ngayon. Parang it's not easy to say love God in a vacuum ngayon. Lalo na ngayon, napaka-secular ng society. I have a Japanese, namit mo si Reverend Shin, no? He's a Japanese deacon in Japan. And his formator is Father Akira Nakagawa. And he's a formator in Japan also, sometimes giving lectures sa mga seminaries sa Tokyo. Sabi niya, it's not easy to be a priest in Japan. It has been very highly secularized and people do not have time for their faith anymore. Parang the challenge of love God with all your heart, and then with all of your heart, and yung lahat sinabi kanina. How can you love God with all of your heart, with all your strength, when all of your time is taken by your work? All of your attention is energy. given by your target to meet and assignment, nag-aaral ka. Parang yun yung mahirap ngayon i-reconcile sa tao. That they have a lot of things to think about. Their hearts concerned with so many things. Parang, I just could see that the love of God now, sorry po, wag po kayo but it could be a human experience kasi. It is not something taken very easily, or as we had it with our lolas and our lolos, where life was more quiet and slow, less information. Para bang, how do we make this love of God relevant sa mga bata? Raul, Talagang mas malaki talaga yung challenge ngayon in a post-religious worldview. Yung parang kahit nga sa Europa, daman-dama mo yun dati-rati ang parang sentro ng mga atensyon mga Europeans ay ang kanilang mga simbahan. Kaya nakikita mo pagkalalaki ng kanilang mga katedral. Pero karamihan sa mga katedral nila ay nagiging parang mga museum na lang, di ba? Hindi lang 16 yun, every town, every 1,000 siguro. 16 chapel. Gustong-gusto ko yung 16 chapel Kahit nga sa Roma, di ba? Kaliwat kanan may mga simbahan, di ba? Alam mo, incidentally, napupuno na lang ang mga simbahan sa Roma ng mga Filipino migrant workers. Mga turista. At saka mga turista. Yung mga turista are not there to attend mass, but to take pictures. Souvenirs, parang relics of the past na lang yung mga... That's right, di ba? Talagang there is a certain crisis of religiosity in the Western world. At kahit nga si Pope Benedict, parang yun parati ang panawagan niya Parang to address this crisis, parang nawawala parang the absence of the soul.
in the European worldview. Absence of the soul. Oo. Tapos yung he is now parang calling on people to go back to the God with a human face, ang sabi niya. Kasi baka kung saan-saan natin hinahanap ang Diyos, ang sabi niya, but we haven't seen the God with a human face. Although later we're going to talk about the love of neighbor, diba? Because that's more of love of neighbor. yeah, because parang the God incarnate becomes one of us. Si Kristo katulad natin, nagiging kapwa-tao siya. Pero itong love of God, how are we really going to understand this? Alam mo, Father Raul, di ba, kinuha ito sa Deuteronomy chapter 6. No? Master mo yan. Oo. Kasi dun sa Deuteronomy chapter 6, nandoon ang tinatawag ng mga Hudyo na the greatest commandments. When it begins with the word, the Hebrew word Shema. Hear, O Israel, or listen, O Israel, the Lord is your God, the Lord alone. Ibig sabihin, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos subali sa akin. Remember, that's the first commandment. You shall love the Lord your God with all your heart. Parang huwag kang iibig ng ano pa man, ng binibigay mo yung buo mong puso doon. Bakit? Kasi lahat ng bagay dito sa mundo, lilipas. Love only God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Parang ang punto dito is, yung sino ang dapat mong sambahin. Kasi parang, naliligaw tayo ng landas kapag ang mga bagay na lumilipas ay sinasamba natin. At doon tayo napapako. Di ba, even the book of Ecclesiastes, ganyan din. Kaya nga, parang napaka-cynical ang dating niya. Yung sabi niya, vanity of vanities and all is vanity. Hindi naman parang hindi naman sinasabing walang kahulugan ang mga bagay na lumilipas. Pero ang punto lang niya is parang never to hold on to anything in this world na parang yun ang lahat para sa iyo. Kasi pag nawala yun, wala ka na. Ganon. Parang love only God with all your heart. Siguro yan din ang tugon dun sa tinatanong ng mga kabataan ngayon. Na they're so na parang may hinahanap sila. Kahit sabihin mo hindi sila naniniwala sa Diyos, may hinahanap sila at hindi sila mapalagay. Tingnan niya, may kaibigan akong mestra kailan lang, sinasabi, dun sa klase lang niya, within a year, ang dami nag-suicide. Yeah. And these are young people, Yeah. Mga 20s, early 20s. And nag-suicide, nag-break ng girlfriend, boyfriend, gano'n lang. Pinagalitan ng nanay, gano'n. Or hindi Bagsak makapagtrabaho, sa klase. bagsak sa klase. Gano'n. Siguro nga, they're clinging to something or they would want to cling to something na lumilipas o hindi naman sigurado or hindi naman permanent. Yung Gino Maybe they could not find expression. Kung ang absolute na ito na sinasabi mo, na para sa atin ay ang Diyos. Yeah. Kami, Sa theology, di ba, yung tinatawag natin the sense of the transcendent. Yung lampas, yung higit pa. Kasi, okay, obvious naman yung nandito na. Di ba? Parang yung lahat ng nandito na, katulad din natin. Pero lahat ng nandito na, nakatulad natin, lumilipas yan. Ang tao daw, likas sa atin yung naghahanap tayo ng higit pa, ng lampas pa sa atin. Kaya nga natututong umibig at magmahal ang tao at maniwala na kahit mamatay na sila, nananatili yung kanilang pag-ibig. Pero meron yung bishop, yung nung nag-aaral kami sa subject namin yung philosophy of religion, yung parang pagninilay sa mismong karanasan ng paniniwala sa Diyos. Yung naalala ko noon, sinasabi na it could be possible that you believe in something that is outside yourself. The act, parang di-distinguish yung the act of believing and the content of believing. Ang mismong paniniwala at ang laman ng paniniwala mo. Kung anong pinaniniwalaan mo. Like yung sinasabi natin, mga kabataan ngayon, the act of believing is there. Naniniwala sila in something. The mere fact, naniniwala sila na ganito ito. It could be different from our institutional religiosity. Kamukha sa Europe ngayon, parang nagiging concern. It's not the organized religion thing, experience as we have it. Pero they believe in something. Pero the content makes the difference. Siguro doon tayo nagkakaroon ng pagkakahiba. Yung kagaya sinabi mo, you believe so much in a person up to the point when that relationship breaks down. The rest of your life breaks down. Or if you believe in something that possesses you, a material thing. And then when you own it, it does not fulfill you at the end. Parang the God here that parang discussion po to love God here,
how do we define God eh. Parang, sorry po sa discussion, parang napaka-theoretical, pero sometimes it's the cause of confusion to many young people or to even matured professionals, even especially mga modern urban people na, di ba kaninang lunch, diba, we had a long lunch with Direct Marilu. Sabi niya sa mga, mayroon siyang group na binigyan ng parang seminar na parang, ano ngayon, what is human? What is ano? Hindi naman natin concern yun. Basta I already earned my first 100 million. Who cares about humanity? Who cares about God? Who cares? I already have a condo, a beautiful car, and I have these savings. Parang ganun na eh. Ganun na yung secularized world. Yes. Then what we're saying here, love God with all your heart, it does not ring a bell anymore. Yeah. Because that is the value that we have it already. Yeah. And I'm not sure, I don't want to be parang judgmental na sasabihin, this will become an empty promise at the end. Yeah. Pero naalala mo, di ba, may kasabihan tayo, madali ang maging tao, mahirap ang magpakatao. At likas sa atin bilang tao, yung ang magpakatao at hanapin kung saan tayo nagiging ganap na tao. At madalas natutuklasan natin to sa paghahanap ng layunin na pag-aalayan natin ng buhay natin. Ngayon, may trabaho ka and fulfilling yan. Pag-aalayan mo ng buhay mo. Okay. Ngayon, pag pinag-alayan mo na ba ng buhay mo itong isang gawain na to, nagaganap ka ba? Bilang tao. Bilang tao. Parang ganon. Parating bumabalik yung tanong, yung nagaganap ba, nabubuo ba ang aking pagkatao? Sa palagay ko, kapag ang pinag-aalayan natin, mga bagay na lumilipas, natural lang sa atin na in the end, we feel empty. Parang hindi ako maghahanap ako ulit. Pilit at pilit ako naghahanap ng pag-aalayan ko na magtatagal, na higit pa sa akin, na lampas pa sa akin. Parang ganon. And it looks like, kapag patungo tayo doon, aabot at aabot tayo sa Diyos. No matter how we say it, I think basically ang tao may hinahanap. Yeah. You could express it in different ways. Si San Agustin yata nagsabi nun, our hearts are restless, O Lord, until they rest in Thee. Magpapahinga ho muna tayo sandali at kami po ibabalik.